Morning mga kapadyak. Balik na naman tayo sa pangisda. Binalikan ko yung dating pwesto kasi maganda eh. Hindi ako nasizero. At nagdala na rin ako ng action camera. Ito. Kasi sabi ng isa nating viewer, kailangan daw makita niya yung actual na paghuli para mas exciting. So, try natin. Sana may mahuli tayo. Kompleto na ako. May nakuha na akong mga pain. Ito, padalawang rod at karil yung ginagamit ko. Mukhang kukonti pa lang yung mga nangingisda ngayon, kaya sana may mahuli tayo. All alive. The devil's in the detail, lingered inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going around like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence without an alibi. Smoking gun, you got me on the run. We know that will come. We're out up till dawn. But how can I hide you without an alibi? It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going around like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence without an alibi. Laki. Buti na lang hindi naputol. Ha. Swerte. Smoking gun, you got me on the run. We know that will come. We're out up
brought me alive, but I know I'll live high. It's a roller coaster without an alibi. You took my hand in hands without an alibi. Mga kapadyak, tumataas kasi yung tubig ngayon, kaya medyo matumal lang yung hapon, kaya uwi na ako. Medyo sinwerte. Ito yung mga nahuli ko. Ito yung malaki ng isang tilapia. Swerte, buti hindi na sira yung ano ko. Malaki, parang ano yun, ayan. So yung isang palad ko, halos ang laki ng palad ko. Ayan o, sinwerte lang, medyo matumal. Kaya uwi na ako, sobrang init. Binigyan ako ng pain pero hindi ko na kaya, sobrang init. May heat stroke ako dito. So mga kapadyak, uwi na ako. Pasensya kung hindi ko kayo napagbigyan dun sa dun sa action camera. Naglolobat yung action camera ko. Next time bilhan ko to ng battery para tuloy-tuloy yung video niya at makita niyo yung paghuli ko. Okay mga kapadyak, sulit yung araw na to dahil malaki ng nahuli ko. Pero ipapasensya ako dun sa isang viewer natin na ang request niya ay action camera. Kung kailan naman ako gumamit ng action camera, wala akong nahuli. Tapos nung nalobat na, saka ako nakahuli. Kaya yun, bali na, next time charge natin ng mabuti para makapag record tayo ng mas marami. Hanggang sa muli kapadyak, alas 2 na, uwi na ako. Bye bye.